So, yun. Live na tayo ngayon sa Kawasaki, Pangasinan. Shoutout po sa mga idol natin. So, today, napakaganda ng ating update sa inyo dahil meron tayong mga bagong model dito. Yan. So guys, nakikita nyo ba itong aking pinapakita sa inyo? Ayan o. So this is the latest model from CX category. Ang astig ano? So yan po ang CX4RR. Ayan, di ba? Hindi natin mapakita sa inyo mga idol. So, yes! Shoutout po sa mga idol natin. Ayan, nandito po tayo sa Kawasaki, Pangasinan. Located here at Robinson Place, Pangasinan. Napakadali lang siyang hanapin. Tapat na tapat lang siya. At kung naghahanap kayo ng Kawasaki Big Bikes, eto, ang dami po nilang nakadisplay dito. Magsasawa ka. Mapa sports bike, super sports bike, naked sports bike, and then yung mga classic nila, cruiser bike, retro style, adventure, and meron din silang mga off-road bikes dito. So, sa mga das po natin, itong ating live today, yung update natin sa inyo, kasi nga, dumating na rin yung pinakainintay nating brand new 2025 model. So, meron silang mga latest updated model. Especially itong nasa harapan natin, ZX4RR, super sports bike, inline 4, 400cc, beginner, big bike. O, di ba? So, makikita nyo yung kanyang bagong decals. Meron tayo ditong black, yellow, and white combination. From the pairings natin, umakyat hanggang dito sa may tangke. And then, dumiretso rito sa may pinaka-likurang bahagi natin. True, ating kabila, ganun din. So, yan po yung maagusahan niya. Plus yung pinaka-front, pakita natin sa inyo mamaya. Iikutan natin to, walk around natin para sa inyo. So, ito po yung latest nating ZX4RR 2025 model. Ayan. So, paki-shoutout po dyan kung okay po yung video natin. Maliwanag po ba? Nakikita niyo po ba ng maliwanag tong ating napakagwapong ZX4RR? Ayan. So ito, meron ng susi natin, no? Ayan. So, dahil dito po sa Wheeltech, sa kanila, may mga nag-apply na rito sa unit na to. And unfortunately, iisa lang yung unit na available. So, very limited pa rin po. So yung update natin sa inyo, very limited pa rin ang unit na ZX4RR. So maswerte pa rin yung nakapag-apply na at na-approve na sa kanilang RBO, financing po sila dito. So congrats sa kanya kay Idol kasi siya na yung may-ari nito. So ito po ay naka-reserve na at dahil meron siyang approved financing. So guys, kung gusto niyo po mag-apply sa kanila, pwede naman pumila na kayo kasi mas better kung mag-apply na kayo para pre-approved na, no? Para hindi na kayo maghihintay na lang kayo ng unit. So pag may dumating na unit, sa inyo na kagad yun. Kagaya ng ginawa ni Idol, yung owner nito. So yan. Yan yung ating update sa inyo. 2024 ZX4RR. Ang ganda ng kanyang decals, ano? So, from this side, may yellow, black, and white. And then hanggang baba sa pairings niya. So yan po. And then sa pinaka-front face, and then meron din dito sa pinaka-front, yung pinaka-harapan niya. No? So mamaya iikot natin sa inyo. Lalagyan natin yan ng bagong, papakita natin sa inyo. So Idol, ito po sa Dagupan na, so sorry sa Kalasyaw, ano? Nandito po tayo sa Kawasaki, Pangasinan. So hindi makita lahat ng motor loads. Siyempre iikot ko kayo sa mga motor mga Idol. Siyempre isa-isa lang muna tayo. So dito muna tayo sa ZX4RR para papakita natin sa inyo. So again, ito po ang newest model update ng Kawasaki. Ayan, makita naman po niyo yung pinaka-front piece, ano? Ang astig, di ba? So yan guys, oh, yung pinakabagong mukha niya. Ayan, naging yellow, white. And then yung pinaka-ram air intake niya, no? So yan na po yung bago. So again,
From the specs, wala naman nagbago. Same pa rin po ang specs natin para sa ating ZX4RR. It comes with the sleeper clutch para sa ating makina with quick shifter. And then sa ating stopping power, equipped pa rin to ng dual channel ABS. No? So, kamusta naman po? Leave your comment kung kamusta naman po ang bagong decals or bagong colorway ng ating ZX4RR. So, shoutout muna sa ating 85 viewers. Sana dumami pa, mahit natin ng 300 viewers today. Ayan. So, pakilike lang po ang ating video, mga idols. Please like my video. Share nyo po sa inyong Facebook page. Shoutout muna sa mga idols natin na nanonood ngayon, gaya ni Neil John Tabanaw. Neil John Tabanaw, tagasan ba si idol? Si Patrick Yambao, Dagupan ba yan, idol? Yes, malapit lang po tayo sa Dagupan. Nandito po tayo sa Kalasyaw. And si Adventure sa Pobre. So magkano ba ito? Ang presyo po nito, 499,000 pesos SRP. Yan. Si Neil John Tabanaw, shoutout po sa kanya, nasa California siya ngayon. So shoutout po sa California, yung mga idol natin dyan, kay Neil John. So ingat lang po tayo sa mga mga kabayan natin diyan sa abroad, ano. So guys, ito ZX4RR. Shoutout din kay Ray Gelboy Abatayo. Ray Gelboy Abatayo. Saan po si idol? Taga saan po ikaw? Ayan. So, ayan o. O, di ba? Ang astig mga idol, di ba? Shoutout din kay Pani. Hi po, sabi niya. So guys, hanggang dito sa may likuran yung pinaka-decals, yung yellow, white, and black combination. And then sa tangke natin, ayan, meron dito sa may tangke. Ayan, same din yan sa likuran. Rachel Boy Abatayo from Bukidnon. Shoutout po. Super ganda, no? Ang ganda po talaga ng ZX4RR. As you can see, yung kanyang pinaka-front suspension, yan po ay naka-Showa brand. Separate function port, big piston, SFF BP yan. And yan po ay adjustable. Preload adjustable yan, mga idol. Suspension pa lang, Showa brand na, no? Separate function port. Inverted yan, ayan, no? Hanggang sa pinakababa. So dito nakita nyo, color black na yung kanyang suspension, ano? Bumagay dun sa kanyang bagong decals style. Si Cabro Moto Rides, yun. Shoutout po sa iyo, Bro Moto Riders, yan. From Edmonton, Alberta. At si Adventure sa Pobre, taga Lanao del Norte. SRC, Lanao del Norte chapter. Shoutout po sa iyo. And kay Suni Rajput. Suni Rajput, I think this is from India. Alright. So guys, as you can see, 2025 newest model from ZX4RR, Kawasaki Super Sports Bike category, beginner to, no? Pang expressway na to. Ayan, so 4-cylinder at ang kanyang makina, ang total displacement nito 399cc. Sa ORCR nyo po, 400cc na yan. Legit po ito, expressway legal. And sa makina nito talagang malakas, ano? Siyempre yung ating exhaust sound, swabing-swabe rin yan, quality rin. And makita na yung pinaka-quick shifter niyan. So, pakita natin yung quick shifter. So, yan guys, meron tayong quick shifter equipped dito sa ating ZX4RR. As you can see, yung pinaka-parang ano niya. Ayan, yan po yung pinaka-wiring niya, no? Quick shifter. And then, meron ditong assistant sleeper clutch. So, right. So, napakatindi, no? Ang ganda, no? Ayan mga idols, kitang-kita naman po ninyo. Kastig, guwapo ng ating ZX4RR. Ano? So, anong masasabi niyo dito sa ating brand new model, 2025? Ha? So, sa ating stopping power, meron tayong dual disc sa front. Ayan. With the 2-piston caliper per disc. So, 4-piston po yan. Harap at yung magkabilang side, 2-piston yan. And equipped with ABS. As nakita naman po ninyo yung ABS niya, yung wiring niya. And yung kanyang pinaka-radiator, ayan, plus yung kanyang pipe niya, no? 4 yan, 4-cylinder. So dito, makikita nyo rin dito sa ating side, yung kanyang rear suspension. Ayan mga idol, oh. This is Showa brand, BFRC Light, gas charge yan. Adjustable din. So adjustable din tong ating suspension na yan. Color green, ano? So bumagay sa ating pairings na lime green din, ano. So yan guys, siyempre yung ating stainless na muffler, ang tindi.
At yung mga ilaw natin, lahat po yan, LED lighting. So, from the tail light, brake light, signal indicators. Ayan. So guys, yung ating pinaka-front, dito sa ating pinaka-dashboard, ano, yan po ay TFT color display na with Bluetooth connection or phone connection. And then, meron tayo ditong susi. Yan po yung susi ng ating ZX4RR. Ayan o, tindi, di ba? So guys, ito meron na tong chip. Secure yung ating motor. Ibig sabihin, pag nilagyan mo to ng ibang susi, hindi po gagana yan kasi computerized yan. So meron tayong immobilizer, Kawasaki immobilizer para dito. No? And sa ating mga switches and button, makikita naman po ninyo. Ayan, so andito yung ating, pag nagpipili kayo ng ating riding modes, power modes. So guys, ito po meron tong 4 riding modes. 4 yung riding modes nito. Meron tong power modes, 2 rin. Full power saka low power. Depende na rin sa inyong preference yan. Shoutout po kay Senpai Tachi. Shoutout po ay Idol. Yan. Si Adventure sa Pobre, shoutout from Lanao del Norte. At Bromoto Riders, Edmonton, Alberta. Alright, so pakilike po yung ating video, pakishare po sa mga idol natin. Kamusta naman po yung ating video? Okay po ba? Malinaw po ba? So yan guys, meron na tayong 121 viewers. Dumadami na. Sana umabot tayo ng 300 viewers today. So guys, pauna pa lang to. Ito pa lang po yung ating pinapakita sa inyo. 2025 model na ZX4RR. Yan. Malinaw daw, sabi ni Neil Jan Tabanao. Malinaw. Shoutout po sa iyo, Neil Jan from California. So, Idol, gusto niyo bang malaman kung magkano po ang in-house financing nito? So, ano yung FB page ng Kawasaki na upcoming model? Ayun. So, sa mga gusto magtanong about the new model, wala pa po tayong balita doon. Kasi yung nakalagay na picture doon, hindi natin makita kung anong klaseng model yun eh. So, doon sa ating FB page ng Kawasaki Motors Philippines, wala po tayong update doon kung ano yung dadalhin nilang bago. Pero tingin ko, yun po ay parang rouser, or I don't know, hindi natin masabi, or another business bike, or another sports bike, hindi po natin masabi Lagi lang po kayong umantabay sa ating channel kasi i-update ko kayo dyan. Bibigyan ko po kayo ng update sa ating bagong model na yon kay Bal Only. Shoutout po kay Ricky Asuncion from Bataan. Yun, napakaganda, no? So, si Racy Nanggit, hello, sabi niya. Shoutout po sa kanya kay Racy, kay Ricky Asuncion ng Bataan, So yan guys, bibigyan ko po kayo ng RBO financing po. So, kung gusto niyo pong mag-apply nitong ating ZX4RR, simple lang mga idol, mag-apply na po kayo dito sa RBO financing. Ang ating all-in down payment, lowest down payment na to, all-in. Ibig sabihin ng all-in, kasama na yung kanyang insurance, yung chattel mortgage, yung kanyang comprehensive insurance, ang ating i-prepare na amount, 145,030 pesos. So yan guys, 145,030 pesos para sa ating minimum down payment nitong ZX4RR. And para naman sa ating 3 years to pay, ang monthly payment natin, amortization, 16,081 pesos. Sa 4 years naman, 13,309. Alright? So 13,309 sa atin namang 4 years to pay. So yan po ang ating babayaran para dito sa ating ZX4RR. So guys, anong masasabi nyo rito? Napakastig, Ang gwapo, Ang tindi, ang pogi. Talagang, perfecto sa mga beginner, mga first-timer po magbi-big bike. Naka-inline for ka na kaagad, Ayan, yung pinaka-dekas yung bago. Ang astig, So yan ang ating pinaka-latest model. ZX4RR. Ang ganda, So, again, ang ating features para dito, technically, meron tong sleeper clutch, dual channel ABS, traction control, may power mode, may riding modes, and inverted suspension, monoshock sa likuran, Showa brand pareho. And yung gulong natin, Dunlop
Sports Max yung kanyang brand. Ang sukat sa harapan, 120/70 by 17. Sa likod naman, 160/60 by 17. Yun po yung kanyang pinaka-size ng tire. Yung ating seat height dito, ito po ay merong sukat na 800 mm. Gusto nyo bang makita kung paano tayo umupo dito? Saglit lang mga idol ha. Upuan natin para makita ninyo. So yan guys, upuan natin, 800 mm to. Ako po ay may sukat na 5'6". Yan. Siyempre may konting tiptoe, pero manageable naman, walang problema. Kayang-kaya natin sakyan. Wow! Di ba? ZX4RR, ano? Wala lang tayong pambili. Sino ba yung mga ano dyan, mga good Samaritan dyan? May pambili. Ayan mga idol. Pangarap lang natin to, ano? Hanggang ngayon, nangangarap pa rin tayo magka-big bike. Isang taon na tayo nagbablog, wala pa din. Hopefully, soon. Di ba? So yan mga idol, sa CX4RR, na-try na rin natin gamitin to. Talagang napaka-solid ng performance. Ano? 78 horsepower to pag naka-activate yung kanyang ram air. So napakalakas din. 39 naman yung kanyang arangkada, yung mismong torque niya. 39 Newton meters. Yan. Pugi, no? So yan guys, meron pa tayo ditong isa pang 2025 model. Ito naman. This is the latest model, CX-6R. So guys, mapapansin nyo, naging all black na siya. Yan, ZX6R 2025 model. Wow. As you can see, lumaki yung kanyang logo na ZX6R dito. So mas naging bold siya, mas malaking tingnan. And then yung gray color na wala, no, all black na siya. So kung gusto niyo tanggalin yung decals na lime green, pwede naman, nasa sa inyo yan. Para maging all black na ang color na to. So this is the 2025 ZX6R. Kawasaki ZX6R. 2025 model. Ayan. So mas naging all black siya. Pinaka front face. Ang SRP nito is 707,000 pesos. 707,000 pesos. And guys, ito pa. Meron ako sa inyong re-reveal, ano? Etong CX-6R natin, mga idol, ano yan? Available yan. So, wala pang may-ari nito. So, meaning, anong meaning nun, mga idols? Wala pang may-ari nito. This is our middleweight category, 4-cylinder, 600cc. Wow. So guys, ito po, available pa ito. Cash payment, 707,000 plus 3 years LTO. Yun na yung babayaran nyo rito. And para naman sa installment, nasa na yung installment natin? Nawala. Saglit lang. Nawala yung ating kopya ng installment. So yun guys, nawala yung kopya natin. Pasensya na kayo. Kung gusto nyo i-apply ito ng RBO financing, ito, bibigay sa atin. Kung gusto nyo pong i-apply ngayon to ng RBO financing, pwede rin po. So ang atin pong 20% ating down payment is 205,628. 205,628, 20% down payment. All in na yun. Kasama ng insurance, chattel, yung comprehensive and LTO, no? 205,628. Yun yung ating i-prepare na amount para dito sa CX-6R. And para naman sa ating monthly amortization, 3 years to pay, 22,368. 22,368 and 4 years to pay, 18,440. So yan guys,
205,000 down payment pa lang yon. Ang ating monthly payment, 18,440 in 4 years to pay. So ano pang hinihintay ninyo? Kung gusto nyo po ng malakas na makina, magandang sound, exhaust sound, talagang quality, ito pong bagay sa inyo. 2025 ZX6R. Solid, di ba? 205,000 yung ating down payment. So hanapin nyo lang po si Miss Arlene. So shoutout po sa 137 na pwede po ba i-sound check? Sound check agad eh, no? Sorry guys, hindi po natin pwedeng i-sound check kasi hindi po ito activated. So ito po ang mga naka-display lang. So shoutout po muna sa idol natin, 137 viewers, sana numas pa. Pwede niyo pong hanapin si Miss Arlene Milag from Kawasaki, Pangasinan. Check nyo lang po yung kanilang Facebook page, Kawasaki, Pangasinan. Ayan. Shoutout nyo po yan. So yan po yung hahanapin nyo. Then message nyo lang po si Ma'am Arlene para makapag-apply kayo nitong ZX6R na to. Siyempre, mapakita natin sa inyo yung ating actual na seat test natin dito. Wow! Oh my God. So guys, ito talaga, ano talaga tayo? Tingkayad talaga tayo dito. Tsaka kita naman po ninyo, no, yung riding position natin talagang napaka-aggressive. Ano? Halos nakadikit na yung tiyan natin dito. Kung malaki yung tiyan mo, talagang tatama yan. Ako nga, maliit lang yung tiyan ko, tumama na eh. Ayan guys. So yan yung magiging, pero grabe naman ang lupit. Para sa akin, kung gusto nyo po ng super sports bike na sulit talaga, tapos ayaw nyo na mag-upgrade, yung sakto lang yung power, no? Ito na yung pinakabagay sa inyo. Yan. Kung medyo aggressive ang gusto niyo, racetrack ready, no? Ayan. Yan mga idol. So, ito na yung susi, mga idol, oh. Ito na yung susi. Para sa inyo na to. Kunin nyo na. ZX6R 2025 model. Ito mas minimalist yung itsura niya kasi naging all black na siya, no? Nawala yung gray color. Ayan, no? Ayan, no? Naging all black na siya. Naglagay lang ng konting lime green na mga decals dito, pero maliit lang. Pwede mo naman tanggalin yan kung gusto mo. Kung gusto mo ng all black, no? So guys, yung kanyang tangke, napakalinis. All black lang din. Meron siyang Ninja rito na sticker din na gray color. Ayan. So, ito yung ating makina na to. Equip na rin to ng slipper clutch, ng quick shifter, and then fully adjustable din yung ating front suspension. Naka-inverted yan. And monoshock sa ating likuran. Adjustable din. Yan mga idol yung mga features nito. Siyempre may power modes, may ano rin to, riding modes. Traction control, equipped na rin ito. Dual channel ABS. Ano pang hihilingin ninyo mga idol? Oh, grabe ano, ang aggressive ng... Ito yung pagbuko ka talaga dito, talagang mapapaano ka rito eh. Banking ka eh. Ayan, 707,000 SRP. Siyempre may plus pa na ano yan, LTO. Kung gusto natin ito ngayon, available to dito sa Kawasaki, Pangasinan. Tara na, punta na kayo dito. Ang solid ano. Yung kanyang tires mga idol is Bridgestone. Sorry. That is Pirelli Diablo Rosso 4 model niya. Pirelli Diablo Rosso 4, 120/70 sa likuran, and sa ating rear naman, alam ko 180 to eh. 180/55/17. 180/55/17. Siyempre 4-cylinder and 16 valves. Ganda ng kanyang mga. Ito na ang kasarapan sa Kawasaki, no? Pagdating sa mga parts, quality talaga, matibay. Sa pagdating sa PMS, wala kayong problema. Mayroon sila ditong available technician, skilled technician. Wala kayong iisipin sa PMS. Dito, madali nyo lang magagawa yan. Ayan, oh. Adjustable yung lever niya, yung pinaka-brake lever sa front. Sa kanyang shifter, sa kanyang clutch, ganun din, adjustable. So yan guys, ano pang iilingin ninyo? Oh. So guys, ito pa. Meron pa tayong isang i-reveal sa inyo. Pero bago natin ipakita itong isa, iikot muna natin kayo dito sa ating ZX6R 2025 model. O, di ba ang astig, di ba? Ayan, no? So, mas naging simple lang yung itsura niya. No? May konting lime green na decal sa front. Ayan, yung pinakamuka.
And then sa pinaka-gilid niya, yan lang yung nabago, 2025. And then naging malinis na yung dito, no? So wala na masyadong ano dito, nakalagay, color black na lang, metallic. Ayan yun. Meron lang konting decals dito sa may upuan hanggang doon sa tangke, saka hanggang doon sa may pinakalikuran. Ayan lang po yung binago nila. And sa ating mga muffler, same pa din yung style. Ayan. So stainless yung pinaka-tip. Wow. And all LED yung mga ilaw natin, mga idol. So yan po yung pinaka susiyan natin. Ayan. Ayan. Naka-immobilizer na rin to. So meron tayong security para sa ating motor. And then full color TFT display. Yan po yung mga advantage ng ating ZX6R. So guys, ano pa masasabi nyo rito sa ating brand new ZX6R? Okay po ba sa inyo yung bagong color? Panalo po ba yung bagong color niya? Mga idol? Leave po kayo ng comment. Shoutout po kay Zario. Kay Grace Campitan. Yan. Sorry kay Grace, hindi natin pwedeng hindi pa natin pwedeng i-sound test kasi hindi pa siya naka-activate. Kay Manuel Cruzada, sports bike na pwede po sa 5'1 na height. 5'1 na height. Ito, CX4RR. Ayan, Kung 5'1 ka lang, pwede sa iyo yan. Mababa lang ito eh. 800mm yung kanyang sukat nito. 800mm lang yung kanyang seat height. So ito pong bagay sa iyo, idol, Emmanuel Cruzada. Ayan. Meron din tayong Ninja. Ayun, mga Ninja 500. So guys, kung gusto niyo po ng mga ibang model, meron tayong Ninja 400 dito. Ayan, meron pa siyang discount 35,000. May promo price sila na 305,000 na lang. Ninja 400 mga idol. From old price 340,000, ngayon 35,000 na discount. And then 305 na lang. 305K. And may Kawasaki Ninja tayo dito. Ito yung ating special edition. Ayan. 452,000 naman ito. 452,000. So yan po, bagay sa inyo yan. Ayan ito. Meron din tayo ditong Ninja 500. Ano to? Ito yung standard version. Yes, standard version naman ito. Ang presyo naman ito, 353,800. So meron silang promo nga idol, meron silang 15,000 pesos discount para sa ating Ninja 500 standard version. So guys, ano pang hinihintay ninyo, Ito na yung mga offer nila. Grab nyo na yan habang may time pa. So yan. So, Richard Gatchalian, sabi niya, ang lupit naman boss. Malupit talaga. So yan, again, pasadaan natin ulit si ZX6R. 707,000. 707,000 Super Sports Bike 2025 model. 2025 model na to Kung kurso natin nyo yan mga idols, available yan ngayon dito. Pwede nyo na pong mabili to Yan, 707,000. 205,000 para sa ating down payment sa RBO financing. 205,000. Alright, mga idol. Ito ang ating i-reveal sa inyong isa pa. Ayan, Ang astig, mga idol, Ang astig, So, guys, alam nyo ba kung anong model yan? Ito, may papakita pa ako sa inyo. Ito yung ating helmet. Ilalagay natin dito. Anong masasabi nyo sa helmet ko? Di ba? Bumaga yung helmet natin. So guys, ito po. 2025 model Kawasaki Z900. Yes, mga idol. This is the 2025 Kawasaki Z900 2025 model. Ang astig, mga idol. Di ba? Wow. So, bumalik po sa color red ang Kawasaki ngayon. So, hindi na sila green. So, guys, nakita nyo? Red color, silver, decals, red yung kanyang mismong alloy cast wheel, front face, black yung kanyang pinaka-meter panel dito, ay may pinaka, dito, visor. And then, yung tangke, color red din.
Siyempre yung helmet natin, red din by Axor Helmet Philippines. Again, sa mga idol po natin, kung gusto nyong bilhin ito, sakto po, bagay na bagay itong ating helmet dito. Ano? Axor Helmet by, yan, tinan nyo naman yung itsura niyan, di ba? Silver, red, yan o, bagay na bagay. Perfect itong ating helmet dito. So sa mga idol po natin, mga bumibili po ngayon ng mga bagong motor, bagong big bikes, kung gusto nyo pong magkaroon ng discount from Axor Helmets, exclusive lang po ito sa akin mga idol. Ano? Tayo po ay nag-endorse na rin po ng Axor Helmet. Kung gusto nyo pong makakuha ng discount, 20% discount mga idol, 20%. Punta po kayo sa Shopee account ng Axor Helmet, Radica Trading. Then, pag nag-check out po kayo ng inyong helmet doon, ilagay nyo po sa promo code Axor Boyet. Capital po lahat yon. Axor na capital, Boyet. Dire-diretso lang, walang space. Meron kayong 20% discount. Ang presyo po nito, 4,500. Pag nag-check out po kayo sa Shopee account ni Radica Trading ng Axor Helmet Philippines, meron kayong magiging discount na 900 pesos. Dito lang yan sa ating channel mga idol. Axor Boyet lang po ang ilalagay nyo as a promo code. O di ba? Yan po ang regalo ko sa inyo from Axor Philippines. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga idols? Any helmet from Axor, pwede nyo pong makakuha ng 20% discount through my name, Axor Boyet po. So yan mga idols ang ating ibibigay sa inyong discount. Para sa inyo lang yan. Yan po yung ating advocacy para sa mga idol natin. Tayo po ay tumutulong na sa mga subscriber natin, follower natin, makakuha ng kanilang dream bikes, small bikes man yan or big bikes. Tutulungan natin kayo makakuha ng unit ninyo. I-refer natin kayo sa mga kilala nating kasa. Legit mga idol. Walang ano yan, walang mga hidden piece yan. Kumbaga sa ano bukal sa loob nating pagtulong sa mga idol natin yan. Siyempre, yan po ang ating may bibigay sa inyo mga idol. Yan po yung natutulungan sa inyo. Kaya kung gusto nyo pong bumili ng helmet, and siyempre para makatulong din sa atin, ayan, punta lang kayo sa Axor Helmet Philippines Shopee account, Radica Trading. Tingnan nyo po sa ating video description. And pag bumili na kayo ng helmet ninyo, kahit anong model yan, lalo na itong natin, Axor Helmet na Chrome Tech, lagay nyo lang po sa kanilang promo code Axor Boyet. Capitalized po lahat, walang space, Axor Boyet. Yan. 20% discount po, napakalaking discount, di ba? Saan pa kayo? Dito lang yan sa ating channel. So guys, ito po. Ang ating 2024, yun, si Rogie Uson, boss, baka magaskasan ng tangke niya. Baka magaskasan. Sa'yo na ba to idol? Bibilin mo na ba? Ayan. So this is not special edition but standard version. Ayan. So tanggalin na nga natin, baka magaskasan daw yung tangke. Dito na lang sa kabila. Ayan. So yan guys, this is a standard version, C900. Yan. So, color red. As you can see, 2025 model. Lapitan natin para sa inyo. Para mas makita nyo ng mas maganda. Mas malapit, mas maganda, di ba? So, yan guys. Yan o. Okay. From the front face, yan, ang ganda, ang astig ng pagkaka-color red niya, no? Red color dito sa pinaka mismong malapit sa kanyang headlight, may black, and then meron pang decals dito na parang silver and black color combination. So yan po yung pinaka red color, and then we can go to the side, yung kanyang pairings, meron din ditong Z900, silver yung color niya, pati dito sa side, and then may combination ng red. Ayan. Sabi nga ni Ronald Ochia, yung pangarap natin, yes, pare-pareho tayo nangangarap mga idols. Same din ako, hanggang pangarap lang muna. Pero hopefully soon, magkaroon tayo ng chance, baka magkaroon tayo ng pagkakataon, makabili tayo ng big bikes natin. And itong ating Z900 standard, from the frame, yan, nakita niyo yung frame niya, color red din mga idol. Ayan, no, color red, hanggang doon sa dulo. No? Ayan, color red din. So bumagay siya doon sa ating combination na black, ano. And yung ating wheels, color red din. So guys, nakita nyo yung pinaka-wheels niya. Color red na rin siya, yung pinaka-alloy cast wheel, ano.
with the Z900 decals, meron din siya dito. So ito po ang ating 2025 model year for Z900 standard version. Ayan. Again, 900cc, 4-cylinder yung makina natin. And yan po ay 6-speed transmission, equipped ng slipper clutch. Stopping power natin, dual disc sa front, Nissin caliper, 4-piston with ABS. And syempre sa likod, single disc brake with ABS din. Nissin caliper to. Ayan, so Nissin caliper. So guys, ano pa ba yung gusto nyo rito sa ating Z900 standard? Ayan, napakagwapo, no? Ang astig talaga ng itsura niya, no? Actually, mga idols, kung ako po papipiliin ngayon ng isang big bike, Z900, isa sa mga number one, ano ko yan number one choice. Anong tawag doon? Pinakauna ko sa listahan yan, Z900. Kasi dito sa Z900, mga idol, wala na kayong hihilingin, ano? Naandito na lahat. So hindi naman kayo masyadong maselan at gusto nyo lang talaga merong safety features. Kasi ito meron tong dual channel ABS, traction control, may power modes, low and high power, and meron din siyang traction control na pwede rin nating i-set up yan. So sa mga idol po natin, ito, meron na rin siyang immobilizer. Ito po yung susi niya. So sa susi natin ito, may ECU, may chip yan. Hindi natin pwedeng susian to ng iba kasi na-computerize yan. Secure yung motor natin. And yung ating mga anlambot, ano, kasi may slipper clutch to. Adjustable pa, pwede nyo pang patigasin, palambutin. Then sa ating brake sa front, ayan, nandito rin. So guys, ang presyo po ng ating 2025 Z900 Standard, ito na yung reveal natin. Baka iniisip nyo, nagbago yung presyo. Hindi po siya nagbago. Same pa din. 566,500 pesos ang SRP ng ating 2025 model. Again, 566,500 pesos. Alright? So guys, yan po yung ating price reveal para dito. No? Ang astig, ano? So good job, Kawasaki Leisure Bikes Philippines. Kasi yung tatlong model na pinakita natin sa inyo, ZX4RR, ZX6R, at Z900, lahat po sila hindi nagbago ng price. Same pa din. Ano? So, available to mga idol dito po sa Kawasaki Pangasinan. Pwede nyo nang i-apply to through RBO financing. Kung gusto nyo po ng installment, ang kanyang minimum down payment, 20%, all-in na. Pag sinabing all-in, kasama ang chattel, insurance, and ang inyong babayaran or ang inyong i-prepare na amount, 162,821. 162,821. Monthly amortization natin, 3 years to pay, 17,442. And 4 years to pay, 14,294. Kung mga idol natin, yung mga OFW nating idol dyan, yung mga nasa abroad, tingin ko naman yung monthly na 3 years, no? 17,442. Kung kaya nyong bayaran yan, why not, di ba? Ang ida-down nyo lang, 162,821 pesos. Panalo. Yan po mga idol, sa ating feature for today. Again, sa mga gusto pong bumili ng helmet, Axor helmet mga idol, quality to, international brand. Pagdating sa safety, maraming test na ginawa dito, no? At ang kagandahan dito, talagang ang ganda rin ng kanyang visor kahit po tayo dito, malinaw. Check out nyo lang po yan sa Shopee account ng Radica Trading. And lagay nyo lang po yung ating promo code Axor Boyet. Meron kayong 20% discount. Dito lang yan sa ating channel mga idols. Para sa inyo yan. Yan po yung ating ni-request sa Axor helmet para makapagbigay po tayo ng discount sa mga subscriber at follower natin. So again idols, ito po yung ating Z900 Standard. Tignan naman natin yung ibang model. So marami pa po silang model dito Ayan. Shoutout mo muna kay Joselito Huwiit. Good morning idol from Qatar. Good morning. Bakit good morning? Qatar pala. So meron silang 6 hours to 7 hours na difference Good morning Joselito. Kay Ronald Ochia.
Good morning sa iyo. Osilito kay Joey Hunter Vlog. Rogie Oson. Shoutout po sa iyo mga idol. Ayan. So tinanggal ko na yung helmet ko para hindi po natin magkaskasan. So yan guys, makita nyo yung pinaka-front, yung kanyang tangke, no, ang ganda. Meron pa rito sticker na C900. Oh. Ayan, ang tindi, no, astig. Hanggang likuran, nakita nyo yung pinakalikuran niya. Super, ano. So guys, ano masasabi nyo rito sa ating 2025 new C900 standard version? Let me know your comment mga idol. Ha? So, 2025 na po ito, 2025 model. Ayan mga idol. And here, meron tayo ditong ZX-10R. O, di ba? Racetrack ready. ZX-10R. Ayan, napakatindi rin ito, no? Sino pong may gusto nito? ZX-10R 40th Anniversary Edition. Ang astig nito. Ayan, makikita nyo. 40th Anniversary Edition. Ayan, no? Color blue, white, and green. Yan po yung combination niya. Showa, yung ating pinaka-front suspension with Öhlins stabilizer. Ano? Ang lupit, oh. Full color display, immobilizer, meron na yan. And siyempre, 1,000cc to, no? Yan, napakaganda. Yung kanyang gulong, Bridgestone Batlux, yung kanyang brand, Bridgestone Batlux. Ang presyo po ng ating CX-10R, magkano to? 1,030,000. Yan. Guys, available po itong CX-10R natin, 40th anniversary, sa mga gusto pong mag-apply. Through RBO financing, pwede rin po. Or through cash payment, pwede rin nyo pong makuha to. Yan, oh. ZX-10RR 40th anniversary, 1,030,000 pesos. Ang astig, ano? Ang ganda ng kanyang front suspension, no? Naka-Brembo caliper, Stelima, antindi. And Bridgestone Batlux, yung kanyang tire sa likuran, napakalaki ng tire, no? Ang taba. Ayan, guys. And LED yung mga ilaw natin, CX-10R. Solid, ano? So, guys, ito. 1,030,000 ZX-10R 40th Anniversary Edition. 1,030,000. Ano pang iniintay ninyo mga idol? Joselito, sabi ni Joselito, good morning, 9 o'clock pa lang ng umaga sa kanila. So 9 o'clock pa lang pala sa kanila ng umaga. So yan guys. Alright, so another model, meron tayo ditong ZX-10R 2024 model. Ayan, ito. So guys, ito naman yung ating, hindi siya 40th anniversary. Ito yung pinaka 2024 model year na ZX-10R. Ang tindi, no? Ang astig, ano? Guys, ang presyo po nito ay 999,800. So wala pa siyang 1 million. Ha? Ito po ay 999,800. So kung mapapansin nyo, yung ating ZX-10R na 40th, 1,030,000. Ito naman, 1 million. Ito naman, 999,800. Bye! So yan po mga idol, ha. Ang astig nito, oh. So ikutan lang natin saglit, CX-10R. Ayan. Showa, inverted forks, Brembo caliper. Ayan, available to mga idol sa 999,800 pesos. Alright, yun po yung kanyang presyo. And here, yung kanyang monoshock, horizontal link, yung kanyang pagkaka-styling, ang ganda, no? Inaro Taka, good afternoon sir, saan po yan sir, Bandana Store? This is from Kawasaki, Pangasinan. Located po ito sa Calasiao, Pangasinan, and in front of Robinson, Calasiao. Ayan. So yan guys, Robinson, Calasiao, napakasimple lang, napakadaling hanapin. Ayan, no? As you can see, yung kanyang pinaka-mismong tangke, no? Parang color metallic gray. Gray color, metallic yan. And then may combination ng black sa gilid with some lime green decals. Ayan. Siyempre, meron tayong ano dito, stabilizer from Öhlins. Ganda, no? Meron na siyang immobilizer, TFT display. 999,800 pesos. CX-10R. Ang kanyang minimum down payment para sa ating RBO financing
Ang total niyan, 276,990. 276,990. And ang ating 4 years to pay, 24,962. 24,962. PJ Paras TV, shoutout po sa'yo, PJ Paras TV. And kay Joselito Huit, Inaro Taka, shoutout. Ayan, ZX10R. CX4RR, meron silang ditong unit na available pero yun nga, naka-reserve na dahil meron na nag-apply ng installment through RBO. Ayan. So guys, meron pa tayo ditong isa pang model, ZX2, ang astig ano, supercharged engine. Ayan o, ZX2 mga idol o. Wow. Ito talaga ang astig nito. Ito naman may presyo na 950,000. Mga kabady, shoutout po from Tuboy, Asingan, Pangasinan. Yan, shoutout po kay mga kabady. Ano? ZX, this is the ZX2 950,000. Ayan, 998cc displacement, 4-cylinder, turbocharged engine. Ayan mga, supercharged engine pala. Ayan mga idol, supercharged engine, 998cc. Guys, ang ganda nito. Ayan o. Ang tindi nito, ang lupit nito mga idol. 998cc. ZX2. So mga idol po natin, 950,000 po ang presyo nito. ZX2 2024 model. Para sa ating down payment, minimum 263,972 pesos. Yan po yung all-in na kasama ng insurance, chattel, and 4 years to pay, 23,794. 23,794. Yon si Inaro Taka, nandito daw siya sa Boldon, Maguindanao. Watching you, Marines Ura. Oh my goodness. Shoutout po sa mga Philippine Marines natin, si Idol Inaro Taka. Shoutout po sa iyo. Ingat po kayo dyan mga idol. Lalo na nandiyan po kayo sa Mindanao, Maguindanao. Ano? So shoutout po sa iyo. Ingat po tayo lagi dyan. Pagdasal natin na lagi kayong safe. Yan po mga idol. And here, kung gusto niyo pong magkaroon ng big bikes, nandito tayo sa Kawasaki, Pangasinan. Yan po, CS2, 950,000. Sa mga gusto pong bumili. And here, meron tayo ditong ZX4RR. Alright, so unfortunately, ito po ay naka-reserve na ZX4RR. May bumili na po nito, 499,000. And 145,000 po ang kanyang tag dito, down payment. Ayan. ZX4RR 2025 model. So yan guys, kung gusto niyo pong bilhin ito, ayan, ano pang hinihintay ninyo? Mag-apply na po kayo through RBO financing. So again, meron pa tayo ditong mga naghahanap po ng adventure scooter. Yes, kabady sa Kawasaki Laser Bikes Pangasinan to. So yan guys, meron tayo ditong adventure bike. Nasaan na yung adventure bike natin? Tingnan po natin yung adventure bike nandito sa gilid. So guys, ito, Versys 1000. Sino po naghahanap sa inyo ng adventure touring bike 1000cc Versys 1000? Ayan. Ang presyo po nito, 959,000 pesos. 959,000. Yan. Kung gusto niyo po nang applyan to ng through RBO Finance, ang ating down payment dito ay 266,643. So yan po yung ating amount para sa ating RBO financing, 266,000. Ito, napaka-solid nito. 4-cylinder to. 999cc. Solid doon. Laki ng kanyang windscreen. No? Pagka tumatakbo nito, wala nang yan, no? Yung hangin lahat, hindi mo masasalian kasi ang laki. Oh. Ang ganda, no? Semi-digital yung ating instrument panel. Ito, ang dami na rin tong mga magagandang features. Ano? Yung kanyang front suspension, electronic pa yan. Electronics control. Diba?
Ayan. So, meron din itong cruise control, mga idol. Kawasaki Versys 1000 Special Edition, 2024 model, SRP 959,000 pesos. And minimum down payment, 266,643 and 48 months or 4 years to pay 24,005 pesos. Solid na, no? Ganda. Versys 1000 Special Edition. Kawasaki H2R, wala po tayong H2R dito, mga idol. And para sa mga classic bikes, meron tayo ditong retro style Z650 RS. Ayan, ang astig din ito. Guys, meron sila ditong promo. Ang SRP nito 469,500. May discount na 40,000. Mabibili nyo lang to ng 429,000. 429,000 para sa ating Z650 RS classic bike. Retro style, no? At dito meron tayong 50th anniversary. Ayan, ito, may discount din ito. From SRP 481,000, less 40,000, magiging 441,000 na lang. 441,000. Ayan, mga idol. Anong pipiliin nyo? Itong 50th anniversary, color red, or itong gray color na model. Ayan, no? Ayan. Bandam Ganibi, gusto mo ba ng H2R? Okay, hanap kita, idol. Walang problema. Ayan po yung ating cruiser bike. Eliminator 500, standard version 360,000. Yan po yung kanyang presyo. Alright. So, sa mga idol po natin, yan po yung ating mga bikes dito. Diba? Eliminator 500, Z650 RS. And here, meron pa tayong Versys 1000. Sa mga gusto maglaro ng off-road, ayan, meron din sila ditong KLX 140 RF, 140R. Ayan, KLX 140R. So, yan guys. Ito namang KLX 140, magkano presyo niyan? 160,000, pero cash lang po ito. 160,000, cash basis lamang, walang installment. 160,000. And KLX 150BF. Ayan, meron tayong KLX 150BF dito. Ayan, ang presyo naman ito, 134,900. 134,900 pesos. Off-road bikes. KLX 150. So guys, tara. Kanina pa ako salita ng salita rito. Hindi kayo nagsasalita eh. Joke lang. So guys, yan Versys 650, wala silang unit na benta na. Pero ang presyo po ni Versys 650 ay 499,000. 499,000. On the way na po yung model nila na Versys 650. So kung gusto niyo pong umorder, pwede niyo rin silang i-PM. At ang presyo po nun 499,000. Versys 650 2023 model. Sorry, 2023. Tama. Ang down payment noon, 145,000. And yung kanyang 4 years to pay, 13,309. Shoutout po kay My Old Channel from Canada. Yes. Yun, salamat po kay Inaro Taka, sabi niya. ZX10RR, mga kabady, wala po silang ZX10RR, pero ang presyo po ni ZX10RR, 1,550,000. 1,550,000 para sa ating ZX10RR. Ito po, ZX10R lang to ZX10R lang to. So, hindi po ito 10RR. Pero ang presyo po ng top of the line na ZX10RR, 1,550,000. Ito naman, 1,030,000 pesos. Ayan, mga idol. So, sino pa nagtatanong dyan? Ito, meron tayo dito ZX25R SE. Ayan, Sino po may gusto ng ZX25R SE? Color silver, 2024 model, 442,000. 442,000. And ZX25R, ang presyo naman ito na standard version, tingnan natin.
406,000. Sorry. So yan guys, yung ating 2025 ZX6R. Ayan, ZX6R, 707,000, 205,000 pesos po yung ating down payment. Ito po ang ating 2025 newest updated model ng Kawasaki. So, kung gusto nyo pong bilhin to, available tong ZX6R natin. Meron tayo ditong unit. Pwede nyo i-reserve to. Mag-PM lang kayo sa atin mga idol. PM lang kayo. Okay yan. O, diba? Solid. ZX6R. ZX6R. Hindi nyo po ba? You cannot hear my sound? We cannot test the bike mga idol. We cannot test the bike because this one is not yet it's not yet activated. So this is only for display. It's not yet activated. All right. So ZX6R 707,000 2025 new model. 2025 new model. All right. Yan po yung ating muka and front face. Versus 1,000, meron na tayo dito. Meron tayong versus 1,000. Yes. Versus 1,000 is 959,000. Yan. Ito po yung ating ZX4RR 2025 model. So guys, kung gusto nyo po ng 2025 model, ito na po ang bagong itsura ng ating ZX4RR. Wow, ang astig ano? Solid. 499,000 pesos SRP. So yan na po yung bago nating decals para sa ZX4RR. Alright, so yan po. So wala pa tayong next model o next update para sa delivery. Maybe next month, September. Pero kailangan nyo pong mag-apply. This is the 1,000 versus 1,000. Ayan. Versus 1,000, mga idol, iconic front face design ng Kawasaki, electronic front suspension, dual shocks, dual disc brake on front, yan. Yan mga idol. Versus 1,000. Alright. And we have here also 959,000 pesos. And we have here ZX10R 2024 model, 2024 model, ZX10R, 999,000. 999,800. So yan guys, 999,800 pesos. ZX10R, 2024 model. Alright. So ano yung mas kursunada nyo? Versys or ZX10R? Versys 1,000, 959,000 or ZX10R 999,000 or meron pa tayong isa rito Supercharged ZX2 950,000. Alright. O diba? Ang solid do. ZX2 950,000 supercharged engine. Solid, ano? Alright, so yan po yung ating mga model na available dito sa Kawasaki Pangasinan. If you are busy and not, pwede po kayong bumisita rito kung malapit lang kayo dito. And here's ZX10R, ZX10R 40th Anniversary Edition, 1,030,000 pesos. 1,030,000 pesos. Yan. Ang astig ano, Brembo caliper, Showa, fully adjustable. Yan. Front headlight, ang astig ano. Wow. RAM aerodynamics. It comes with the all-in stabilizer, immobilizer, TFT display, quick shifter. Yan, may quick shifter yan nandito. Quick shifter natin. And the Bridgestone Batlax tires, mga idol. ZX10R
Shoutout from Bautista. Purge Bautista from Canada. My old channel, sabi nga niya. So, kabady, so hopefully na gustuhan mo yung ating live video today at nakita nyo na yung ating mga pinakita sa inyo. So, babay na po tayo. Sige, tingnan natin. So guys, ito po, C900 Standard 2025 model. Yan. So guys, thank you very much sa inyong suporta, sa mga namanood sa atin. Pakishare po yung ating video. Gusto nyo pong panoorin ang inyong mga kasama, katropa dyan sa abroad. Walang problema. Share nyo lang po itong ating video. And sa mga gusto po magkaroon ng quality helmet, ito po, Italian design to. Axor helmet from Philippines. Pwede nyo po kayo mag-order ito with 20% discount. 20% discount mga idol. Quality talaga siya at maganda, no? Lagay nyo lang po sa ating Shopee account, sa kanilang promo code Axor Boyet. Yun lang po ilalagay nyo, itatype niyo. Axor Boyet, meron na kayong 20% discount para sa inyong helmet. O, diba? Solid. Bagay na bagay dito, ano? Solid, ano? And guys, sa mga gusto po nagkaroon ng ating customized jersey, yan, Boyet Salabaria, meron po tayong mga binibentang jersey from Premium Gears. Puntahan nyo lang po yung kanilang Shopee account, Premium Gears. Meron po tayo dong mga jersey natin. Gusto nyo pong bumili, 800 pesos to. Check out nyo na po sa Shopee account. And salamat din po sa Axor Helmet Philippines and then Power Tire, Super Tire sa kanilang mga sponsor sa atin. Thank you very much mga idol. Sa mga gusto pong mag-sponsor sa atin dyan, pwede tayo. Libreng-libre po tayo. Shoutout po sa inyo mga idol. Thank you very much. Shoutout po sa inyo lahat.